Good morning! Good morning, guys! It's 10:30 ng umaga. Today is Tuesday. Anong date ngayon? 15th of January. Kagagaling ko lang sa lab. Nagpa-blood test ako, guys. Hindi ako nag-vlog kasi wala pa akong coffee, guys. Kasi I was fasting from 10 p.m. last night until kanina para nga sa blood test ko. And I will be editing a video. Wala kaming internet. Nakakaloka. Nawala yung internet namin kagabi, which was good for me and for Dan. Kasi, for Dan especially. Kasi ako kapag gusto ko matulog ng maaga, natutulog talaga ako ng maaga. Parang sinistress ko yung sarili ko na matulog ka ng maaga because you need to wake up early tomorrow. So, I usually sleep early, especially kapag may work or may appointment kinabukasan. Si Dan, kahit na siguro busy yung appointment niya kinabukasan, guys, kapag hindi siya nakakatulog, hindi talaga siya nakakatulog. Like, Sunday, he slept around mga 4 na, guys, ng umaga. And Monday was a really busy day for him. So, sobrang pagod na pagod siya sa Monday kasi wala naman din kasi siyang enough na tulog. Ano ba to? Bakit madilim? Yan. Anyway, wala kami internet. Pagdating namin sa bahay kahapon, walang internet. May outage pala sa area namin. Meron pa ring outage, pero yung internet kasi namin, meron siyang mobile backup. So, kapag may outage, pwedeng gamitin yung network, mobile network. So, yun. Wala kaming internet kahapon ng gabi kasi hindi nag-work yung mobile backup namin. Ngayon ko lang siya na-figure out kasi tinawagan ko sila and we sorted it out. So, now I'm ready to edit. It's 10:30 ng umaga. We started really early today. So, I woke up before 8. Kasi yung pinupuntahan ko ng clinic nag-open ng 8. So, yun. Nagpa-blood test ako. Tapos, magpapaschedule na naman ako for next week para i-read yung results ng aking blood test. So, hopefully, everything's good. Katapos ko lang mag-haul, guys. And, meron ako na-discover na sobrang gustong-gusto ko. This is from VT Cosmetics. Ito yung kanilang, cooling cushion. Akala ko cushion foundation. Na-shock nga ako nung pag-open ko sa unboxing ko kanina. Sobrang ganda nito. Grabe. Ito, ganyan yung loob niya. Ano pala siya, guys? Parang moisturizing, parang cooling, moisturizing cushion. Sobrang cooling talaga. As in, promise. As in, perfect talaga ito sa kalagayan ko ngayon. Perfect siya sa aking kalagayan. Kasi ka, diba, meron akong mga namamalat na, first time ko siya nakita, so hindi ko alam kung yung ibang brands gumagawa ng ganito. But this is from VT Cosmetics. Super cool na product, as in sobrang cool. Kahit na wala kayong pamamalat, kung gusto nyo lang ng like very refreshing na cooling na cushion, bongga to. Perfecto pang travel. Mapapalitan ko na yung aking moisture pad kasi yun nasasayangan ako eh. Konti lang naman yung ginagamit ko pero nasasayang siya kasi once nakuha mo na siya sa packaging or sa container, wala na. Kailangan mo siya i-dispose kahit na isang dab mo lang yun. Pero ito perfect kasi mag-dab ka lang ng konti. Sobrang ganda. Hey Google, play Spotify. Play some music on Spotify. Walang play. Why is it not playing? Play Spotify. Play some music on Spotify. Nagkabuang-buang na si Google, guys, dahil siguro nawala yung internet namin. Cereal muna tayo kasi nagutom ako. Guys, naka-film tayo ng 2 videos. Very productive day again. Meron akong sinoke na munggo dito, guys. Ito. Sabi kasi ni Lyra, i-soak daw. And na-try ko na to. Nag-soak ako last time. That was longer. Ito, ilang oras lang eh. I think last time I soaked it overnight. And as in, nag-open-open talaga siya. Ito, ganyan siya. Hindi pa siya like, hindi pa sobrang nag-open yung iba. Pero okay na to. Kasi magluluto ako ng munggo tonight. Lulutuin ko na to tonight. Ayaw na ni Dan yung munggo. So, ako lang yung kakain nito. And, hindi din ako magdadala ng food bukas. Kasi sabi ng kanika, dadalhan niya daw ako ng chicken.
Yung ilalagay natin dyan is kamatis, pork, yung tino natin na pork. Nagto ako kanina ng pork. Ano pa ba yung nilalagay? And spinach. Yes. Ano pa ba yung nilalagay sa ano? Yan lang yung nilalagay ko sa akin eh. Gamagamit din ako ng stock. So, beef stock yung meron kami. So, ito yung gagamitin natin. Prepare ko lang yung ingredients, guys. And while nagpe-prepare ako ng ingredients, magkwento tayo, guys. So, kwentuhan while nagluluto. Why not? Coconut chocolate. Wait. Kwento ko lang sa inyo kung paano ako naghanap ng trabaho dito sa Australia. Yung trabaho ko is isa sa sobrang tinatanong talaga, guys. As in, it is the most asked questions sa lahat. Yan talaga yung laging tinatanong sa akin, ano yung trabaho mo, ganun-ganun. Hindi ko sasagutin sa video na to kung ano yung trabaho ko. I have a whole video all about my job. Like, sasabihin ko sa inyo kung ano yung trabaho ko bukas na video or sa susunod na video. Kasi depende sa schedule. Kapag wala akong video bukas, it will be the next day. Basta, the video after this video will be all about my job. Pero ngayon, ikikwento ko sa inyo, guys, kung ano yung pinagdaanan ko para makahanap ng trabaho dito sa Australia, kung paano ako naghanap ng trabaho. So, first 6 months ko dito, tourist visa kasi ako. So, hindi ako pwede magtrabaho. So, yung ginagawa ko, nag-YouTube ako kasi nag-film na naman ako before pa kami nakakilala na Dan. So, I focused on that. And as soon as pwede na ako magtrabaho, like nakuha ko na yung visa ko na pwede na ako magtrabaho, naghanap ako agad-agad, guys. Nagsimula ako online, tapos siguro mga 1-2 weeks, ako very goal-oriented ako, diba? Tapos mga 1-2 weeks, wala pa akong nare-receive na response. So, medyo iniisip ko, bakit kaya? Tapos sabi ni Dan, try mo mag-send ng resume mo sa mga shops. Kasi yun yung gusto ko sana. Gusto ko sana maging cashier. Kasi gusto ko siyang itry. And alam ko naman, kasi magiging first na trabaho ko siya sa Australia, entry level lang yung sweldo, guys. Kahit na anong trabaho pa yan, entry level lang talaga. Hindi ako diretso sa malaki. And I'm not expecting like malaki. Though kung i-compare mo siya sa sweldo sa Pilipinas, like malaki talaga siya. Kung i-compare mo, ha. So, hindi ako naghahanap ng specific, basta kung ano lang, kasi gusto ko lang talaga, gusto ko i-prove sa sarili ko na capable ako na magtrabaho. So, ang dami kong in-applyan online kung ano-ano na lang, guys. As in, grabe. Kung ano-ano talaga na feeling ko kaya kong gawin. From, yung sa naalala ko, nag-apply ako sa coffee shop, nag-apply ako sa student flights, yung nag-help sa'yo mag-book. And meron akong medyo background nun kasi yung trabaho ko sa US, ganun eh. Parang nagbo-book ako ng mga flights, ganun-ganun. Nagmamanage ng mga trips, ganun-ganun. Not for everyone, parang for a specific person. Pero parang meron akong background sa mga ganun. Kahit na hindi naman ganun na experience siguro yung hanap nila. Pero tinatry ko pa rin. Ang dami kong in-apply na trabaho na for the first 2 weeks, wala akong nahanap. So, yung ginawa ko is nag-start ako mag-send ng resume personally. Like, pumupunta talaga ako sa Coles, sa Woolies. Kasi, sabi na Dan, baka kasi nakita nila sa ano mo. Hindi ko naman sinasabi na parang ganun yung isip nila. Pero parang iniisip lang namin, Pilipina ka. Like, bago ka lang sa Australia. Wala kang experience sa Australia. Bakit ikaw yung pipiliin? Meron namang local na mag-a-apply, tapos may experience pa siguro, hindi natin alam. So, sabi na Dan, baka makatulong na mag-show up ka talaga, ikaw mag-hand ng resume, para makita mo sila, para makausap ka nila, and para malaman nila na, ay, like, ganito siya mag-English, ganun-ganun. Kasi, kapag online lang, hindi nila alam eh. As in, naranasan ko talaga na halos araw-araw pumupunta talaga ako sa mga shops kahit na wala namang sinasabi na hiring sila just to hand in resume. Like, nagpunta ako sa Cotton On, nagpunta ako sa Woolies, sa Coles, yung may mga cashier kasi nga yun yung gusto kong itry. Like, yung goal ko noon, at least 5 a day. So, sobrang dami kong pinuntahan. Pumunta ako dun sa parade. Yung mga lugar na, like, na madali lang i-bus or may parking lot. Kmart, naghahanap ako ng mga resume. Ang diferensya lang sa ganun, yung binibigyan mo kasi ng resume, hindi naman yung nag-hire ng tao. Yung binibigyan mo ng resume,
yung like staff lang din na parang wala naman silang say sa kung sino yung tatanggapin nila, or maybe hindi sila nag-hire at all, diba? So, wala akong luck sa ganun. Pero while doing that, hindi talaga ako tumigil na mag-apply sa online. Sa lahat ng in-applyan ko, naka-receive ako ng isang response from, ano ata siya? Para siyang bookstore or para siyang convenience store sa loob ng school. Sobrang saya ko nung may nag-reply sa akin na sabi, may interview and it's, anong tawag doon? Mass interview or like group interview. So, ang dami namin. As in, sobrang dami namin. Yung mga kasabayan ko pa, like, yung interview ha, 2 araw. Yung, tapos sa isang araw, sobrang dami pang sessions. And sa session ko lang ha, siguro mga 50 people kami. So just imagine kung ilang tao nag-apply, 2 araw nila kailangan, tapos siguro 4 na sessions a day. Sa isang session, 50 katao. Inisip ko nga, ganito pala kadaming tao sa Adelaide. Hindi mo ina-expect. Tapos nung nag-apply pa ako ng trabaho, yung ano daw nila, yung unemployment rate, ano talaga, mataas. So, lesser chance sa akin kasi hindi pa ako taga dito, tapos wala pa akong experience. Anyway, yung group interview, it went well. Akala ko pa nga may malaking chance ako kasi nag-hand sila ng mga papel kasi nga group interview. Parang meron kasi silang procedure kung paano mangyayari yung interview. So, while nag-hand siya ng papel, of course, friendly ako daw, no? Kahit na hindi naman ako ganun ka-friendly. Friendly ako, usap-usap ako sa kanya. Nung kinausap ko siya, sabi pa niya, I love your eyes. Ganon, yun yung pinaka-naalala ko. Naka-contacts kasi ako nun. Tapos doon nag-start, medyo nag-usap kami ng slides. So sabi ko, oh, may chance ako, maaalala ako nito. Kasi sa dami namin, parang you have to do something para maalala ka, diba? Group interview siya, na yung ginawa namin, role-play. Kung paano maibibenta itong product na to. Kahit na hindi naman siya parang sales talaga. Like, mag-a-assist ka lang sa mga tao. Yung parang sales assistant sa mall, ganun. Hindi siya like, nagbebenta ka ng something specific. Pero yung role-play namin about benta-benta. So, ako pasikat naman ako. Kasi nga, diba, gusto ko mapansin. Gusto ko magkaroon ng trabaho. Pero wala, hindi ako na ano. Kasi yung kailangan nila, parang 4 lang ata. Tapos ilang hundreds yung nag-apply. Grabe. Tapos yung mga nakasabayan ko pa, nag-aaral ng law, dun sa school na yun. So, sabi ko, ano namang laban ko sa mga to? So, hindi ako natanggap nun. Yun lang yung isang interview before ko nakuha yung trabaho ko. One time, naalala ko to, nandun pa kami sa city, kasama ko si Kat. Merong tumawag sa akin, sabi niya, are you free for an interview? So, sabi ko agad, yes, ganun. Hindi ko pa alam ha kung ano, kasi sa dami na in-applyan ko, hindi ko na maalala kung ano sila. Pero sabi ko agad, yes, punta ako, I'm free, ganun. So, sabi niya, sige, schedule na namin yung interview, ganun. Pag pick up na ako sa akin ni Dan, galing sa city, sabi niya, alam mo ba kung saan, kung anong, work to? So, sabi ko, hindi. Sabi niya, i-check mo nga. So, chinek ko ulit kasi online ko siya in-applyan. And ano siya, guys, yung mga naghahand ng mga samples sa mall, pinatos ko yun, in-applyan ko yun. Sabi ni Dan, no, you don't wanna do that. Si Dan, sobrang supportive sa akin, guys. As in, grabe talaga. Sabi niya, like, okay lang na matagal. Ay, my gosh, maiiyak na naman ako nito. Sabi niya, okay lang na matagal. Huwag kang ma-pressure. Like, wala namang pumipilit sa'yo na magtrabaho ka. Ganun. Kasi, yun, pupunta na sana ako sa interview nun. Buisit, naiiyak ako para akong tanga. Kasi ako lang talaga yung gusto magtrabaho. Si Dan, okay na okay sa kanya na bahay lang ako kasi meron naman akong ginagawa. Sabi niya, believe me, you don't wanna do that. So, hindi ko siya pinuntahan yung interview na yun. And, tinawagan ako nitong aking pinagtatrabahuan now. And sa lahat ng in-applyan ko, sa dami ha, sobrang dami. Ito yung pinaka gusto ko talagang makuha. So, nung nag-reach out sila sa akin na, are you free for an interview? Sabi ko talaga, yes! So, yun! So, yun yung mga pinagdaanan. Akala kasi ng iba madali lang. Hindi siya madali. Ang dami ko din pinagdaanan before ko nakuha tong
trabahong to. Kasi hindi talaga madali maghanap ng trabaho, especially kapag nasa ibang bansa ka. Pero wag lang mag-give up talaga, as in wag mag-give up. Also, i-consider mo din yung feeling mo magugustuhan mo talaga. Like, cashier, gusto ko talaga maging cashier. May mga nagtatanong din kung bakit hindi na lang ako nag-nurse. Na-licensed nurse naman ako sa Pilipinas. Mag-aaral pa kasi ako, guys. And ayokong mag-stop ng YouTube talaga. Like, kahit na hindi ako kumikita ng ganun kalaki noon sa YouTube ko, sobrang mahal na mahal ko itong ginagawa ko. So, hindi ko talaga siya matigil. Okay naman pagsabayin yung YouTube at saka yung school sana. Kasi okay naman pagsabayin yung dalawa. Ayoko na iba yung gagasta ng pag-aaral ko. Gusto ko kapag nag-aral ako dito, ayoko na si Dan. And iniisip ko, kailangan ko talaga magtrabaho kung gusto ko mag-aral. Kasi yung savings ko noon hindi enough para patapusin yung ako. Kasi mahal talaga din yung pag-aaral ito. So iniisip ko, kapag nag-aral ako, kailangan ko magtrabaho, tapos gusto ko pa mag-YouTube, 3, hindi ko kaya. So, yun, naghanap ako ng trabaho. And luckily, sobrang blessed ako na nahanap ko naman yung gusto ko talaga. Advice ko lang, huwag mag-give up. As in, hindi lahat ng may trabaho ngayon. Like, siguro yung iba, madali nila nakuha yung trabaho. Pero okay lang yan. You will get there. As long as hindi ka mag-give up, like, you will get there. Yung motivation ko kasi noon is, gusto ko lang talaga i-prove sa sarili ko. So, it's more for me, not for other people, na capable ako. And gusto ko talaga magka-experience, magtrabaho before kami may kids. Yung asawa ng best friend ni Dan, manager siya, guys, sa Cotton On. Kapag hindi pa ako nakahanap talaga ng trabaho nun, sabi niya talaga sa akin, willing akong tulungan ka. Pero sinabi ko talaga kay Dan, wag, gusto ko siyang gawin na ako lang. Siguro kapag ilang buwan na talaga, tas hindi pa ako nakahanap, siguro, magre-reach out ako sa kanya. Importante din lalo na kapag nandito ka sa ibang bansa, importante, as in sobrang importante na may support system ka. Yung pamilya ni Dan, grabe yung supporta nila sa akin. Yung mama niya, laging chine-check, kumusta yung interview mo dun? Kumusta na yung paghahanap mo ng trabaho? Pero lagi niya sinasabi na, uy, no pressure ha, okay lang yan, ang daming walang trabaho ngayon, ganun. Tapos lagi niya sinasabi sa akin na, I'm really proud of you, ganun siya. Nakakaloka din talaga yun, napapaiyak ako yun lagi. So, yun, gusto ko lang i-share. Ang dami kasi nagtatanong sa akin kung paano nakahanap ng trabaho. Ang hirap. Mahirap talaga siya. Alright, magluto na tayo, guys. First is olive oil. And then, sinusunod ko na agad-agad yung garlic. Onion naman. Now, lagay na natin yung kamatis. Nilipat ko dito sa pan, guys, kasi dyan ko lulutuin yung munggo. Lulutuin ko muna siya separately. So, lagay na natin yung ating pork. Yan. And also, I'm boiling tubig para ilagay ko doon, para doon ko lutuin yung munggo. Kasi nga, yung munggo natin, hindi pa siya ganun ka-open eh. So, gusto ko na lutong-luto siya before ko ilagay yung ating lutong pork. Ito na yung pork natin, guys. Luto na yan. Nilagyan ko siya ng siguro mga 2 tablespoons ng soy sauce. Kasi gusto ko yung meat ko may kulay ba. So, yan. Luto na yan siya. Munggo is boiling. So, okay ko na to i-set aside. Kapag ready yung munggo natin, pwede na natin itong ilagay sa ating munggo. So, set aside yan. And, move natin to dito. Ganito na yung itsura ng munggo natin, guys. So, ready na to. Ilalagay ko na yan dito. Tapos, yung i-add ko na tubig, hindi tubig. Yung i-add ko na liquid is ito, real stock na beef para sobrang flavorful ng ating munggo. Itong nandito, tubig lang to eh. So, yung pang-add lang, yung beef stock. Kasi yan, may flavor na kasi yan. Guys, nilagyan ko lang siya ng asin at saka pepper to taste. Now, we will put our spinach. Ito pala, hindi na siya kailangan hugasan, guys. This is washed and ready to eat. Ito yung mga pang-salad na ready na siya to eat. And this is like FDA approved. Pwede talaga siyang kainin. Malinis talaga siya. Ito na yung aking munggo, guys. Rice. Kain tayo, guys. Gutom na ako kain. Ang liwanag pa, guys, pero mag-8 na. Tatanggalin ko lang yung makeup ko. Tapos, magpapahinga na.
By the way, yung kwento ko pala kanina, parang hindi ko ata na-mention kung ilang buwan ako naghanap ng trabaho. Kasi dumating kami dito ni Dan na okay na yung visa ko mga ano eh. Dito kami nag-New Year. So around that, nag-start ako maghanap ng trabaho na serious talaga, na sunod-sunod. Mga end of January. Tapos parang natanggap ako dun sa trabaho ko ngayon. Mga late Feb. Mga late Feb. So, mga isang buwan, guys. Isang buwan ako naghanap ng trabaho. Kasi late Feb, parang feeling ko late Feb, nalaman ko na natanggap ako. Tapos, March, nagsimula yung training. Iko-confirm ko siya sa next video kasi i-check ko yung videos kasi nag-vlog ako noon eh. That is it for this vlog, guys. Thank you so much for watching. I'm just checking my brows. I used a different eyebrow product today, so I'm just checking it out if it's okay and it's looking good. Anyway, yun na yung video, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye. Mwah.